What's up, guys? This is Laire And this is Laire. And in this video, I'll try to transform her into an Asian baby girl. And if you want to see how we did it, then keep on watching. So, ano ba yung Asian baby girl? Bukod sa Asian na tayo. Bukod sa Asian ka naman na talaga. So, itransform ka na lang sa baby girl. Ganyan. Kahit wala kang baby. Ay! Wow, hugot. Ang inspiration natin today is Tina Yong. Yeah, Tina Yong. Yeah, favorite naming vlogger. Tina Tricep. Yan. So, ready ka na ba? Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Ikaw talaga. Oo, kinakabahan din ako. Ate, Ano? linisin mo muna yung mukha ko. Huwag ka na ka agad. Baka mabash tayo. Linisin muna natin siya. Dapat seryoso naman tayo dito. Sige na nga, seryosohin na nga natin. Tayo tawa na tawa. Centellian 24 Madecaderma cream. It gives you like an inside glow. Inside talaga. Inner. Inner glow kapag... Hindi outer. Tawa ka na tawa, besh! Ate, kailangan nakaharap ka sa kanila. Okay. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Revlon with a B. Revlon Colorstay UV primer. Hindi ba ito yung sinasakyan? Ay, express yun. Seryoso Ang kasi dami! tayo. Ang dami, oh. Mukhang buong muka. Ano naman siya, magsiset. So, mas mabuti itong foundation na ito. Parang pareho lang naman tayo maputi. Ay, ba't pinapakita? Yan. Simot, sarap. Parang clover yun. Parang ano. Ate, baka white lady ka Pinkish lang. kasi ang undertone nito. Asian baby girl nga eh. Ano bang ganap natin? Mag-Zoom meeting lang siya mamaya nagpa-makeup sa akin. Nagchichikahan tayo. Oo nga. Gusto naman ng boyfriend. Plastic. Gusto ko naman. Mars, walang gano'n. Asan na yung concealer ko? Saan mo nilagay? Ay, hindi ko ginamit, ate girl. Hindi mo ginamit. Hindi ko ginamit kanina. Nagpulbong ka lang ako, di ba? So, next, Maybelline FitMe Concealer. In 20 sad. Sad? Sand! Sad, no? Sand! So, lalagyan natin sa under eyes. Yan. Bonakid. Malina. Yung pagko-conceal. Tingin sa taas. Tingin sa baba. Aray! Mali. Ano ba to? Tingin sa taas ulit. Ito na yan. Oo. Pinag-iisipan kung kailangan natin i-zoom. Meeting. Alam ko na, pagkwentuhan na lang natin paano tayo naging magkaibigan. Sige. Plastic? Pwede naman. Kami naging magkaibigan. Sige. Uy! Kaklase ko siya nung... Huwag tayo mag-name drop. Hindi, kailangan. Gusto ko mag-name. Charot lang. Teka lang, Nichido. Iset muna natin Nichido Final Powder in Creamy Glow. Ate, paubos na. Ano Ate, wala pa tayong budget. Ate, 120 lang yun. 150 naman. So, paano ba Interview. nagkakilala? Magkaklase nga kasi tayo, ate. Ba't ka nagkagalit? Magkaklase kami sa Passetti Science High School. Tapos, 2008. and then, Magkakatabi tayo. magkatabi Oo. kami. Hindi tayo noon. magkatabi. Magkatabi kami ni Janine. Almost magkatabi kami. Oo. O basta ano kasi, alphabetical yung arrangement. Si Lagas, si Martinez, at si Monillas. Oh. Tapos, on the first day, Oh. sinulatan mo ako. Kasi, ganito yun, may kaklase kami, may magkapangalan. Magkapangalan. Yung isa, Crush na. gwapo. O, yung isa gwapo, yung isa sakto Mabait. lang. Mukhang matalino. Mukhang matalino, naka-glass. naka-glass eh. Sabi ko sa kanya, akin yung gwapong tooth. Tapos sa kanya na lang yung matalino. So, I was like, ayun. girl, Nagulat siya. ano yun? First day of classes yun, ah.
Hindi kami magkakilala. At never kami nag-usap kahit ngiti. So, ano first impression mo sa akin nun? Ang first impression ko ay isa siyang bratinella. Bratinella? Dahil gusto niyang nakukuha kung anong gusto niya. Parang mali. Hindi ko nga nakukuha yung mga Yung gusto gusto ko. ko. So, ayun na. Naging magkaibigan kami since That incident. So, like, pang base color. Ah. gumawa tayo ng grupo. Doon sa, ay, hindi, parang brown. Brown. So, yung, sa room namin kasi, may boys, may, ano sila, gumawa silang grupo. Pangalan nila, Onyanoids. With a Z. oh, di si ate mo na inggit. Sabi ni ate girl, hindi tayo pwedeng wala. Gagawa Gawa tayo ng grupo. Ayun, ano pangalan ng grupo natin? Alam mo, nakakaya talaga to. I-push natin So, yung grupo namin, Peppermints. So, gumawa kami ng grupo. Pero sa grupo na yun, dalawa na lang kami natitira. Sa grupo na yun, naibig na lahat. Pero yung dalawa na lang, yung founders na lang. Nagkaiwalay-walay na kasi kami since, section. Ayan, orange. Yeah. Ikit. And then, lagyan natin ng highlighter. Natatangi kong highlighter. If you found the right one, stick to it. Eme. De la Cruz. Reyes. Reyes. Mayumi Reyes. Third din namin siya. Katisis namin. Yung thesis nagang di pa rin ako pinayagang mag-overnight. So, sila nakapag-overnight. Oo, siya hindi. Ako hindi, dahil At ang ending, next na overnight, sa bahay na nila. namin. So, ayan. Peach, mga neutral colors lang sa taas. Then, yung sa lalim, lalagay din natin yung ilagay natin dun sa corners. Ganda pala na unicorn. Ayun o. Then, liner. I-wing ba natin? Kasi kailangan chinita ako. Acrobatics na ginagawa ko. Gymnast ka no? So, after nyan, mascara. Kiss me, but to the fall in love. What is the most embarrassing moment That I have with me? with you. Yeah. Tawa agad? Sige. Actually, recently lang siya. Nag-big bad wolf kami. Tapos, since, syempre, super daming tao, tapos, ang dami din naming hinahanap na book, naghiwa-hiwalay kami. Tapos, at some point, hinanap ko siya. Tapos, natagpuan ko si ate girl. Nasa religion section. At nag-sign of the cross. Ate, hindi kita kilala. I think the next vlog will be better. Trial. What favorite inside joke do you and your best friend share? Ano ba? Parang ang dami. Walang ganun Mars. Walang Ate, ganung Mars. Ate, may mali. Nino? Ho? ng best friend mo. Ikaw, ano ba? Highlighter. Yan ulit. Dito sa nose. Sana pag i-explain. Kaya na nila yan. Ang dami na nilang napanood ng makeup tutorial. Lipstick. We're gonna use this Clinique tawag nito? Lipstick. Ate, parang kulang yung blush. Revlon Ganitong din. kulay. Ang dami nating Revlon, no? Wala Nung high school pala kami. 7-Eleven. May cosmetology class pala kami. Oh. At nangihiram ako ng makeup kay Laire. Oh. At ang makeup ni Laire ay Caroline. Ano ba? puro sample sa sabi. Oh. May nakalagay free. Free! Yan. Di ba sobrahan? Hindi, tama na. ABG ka na. Arterial blood gas. Very nursing. Oo. Ayusin ko yung hair niya and nalagyan kita ng tattoo dito. Ate, ayusin mo ah. Oh. Ay, kabog naman. Pwede. Pwede. Ate, mga 4 lang. Hindi.
Punuin natin. Puti. Wow, galing. Siyempre. 95 kasi. Back! 95 ako sa mape. Inubos yung eyeliner. Takina niya. Ang laki na! Ang ginawa mo! Ba't ate, parang galing naman akong preso nito. Ate, tigilan mo na, tama na. Lagyan natin shady. Lagyan rose. Guys, here's our finished look. BB girl o BB cream? Yan, comment down below. Appreciate natin yung drawing. Okay guys, so kung nagustuhan niyo yung video na to, like this video and comment down below if may mga video suggestions. And kung gusto niyo pa siyang makita sa channel ko, go! So that's it guys! Hope na may natutunan kayo or natuwa kayo sa video natin. And we'll see you on our next video! Bye!